Precious Pages sent me this bookmail and that's what we're gonna do today. Let's go! Like I said, this bookmail is going to be a series dahil sobrang dami ng mga pinapadala sa akin mga libro. Actually, yung iba doon sa huli kong pinakita ay mga manuscript pala. <laughs> Kasi yun yung mga ipapublish pala ng no, international publishers. <laughs> so, obviously, I'm not allowed to show that. So, ito yung mga libro. Nakikita niyo ba yan? Puno, di ba? <laughs> Okay, so, asa na yun? <laughs> They gave me a tote bag! Woo! So, ganito lang kalaki yung tote bag. This is an ordinary tote bag. Um, I'd say ito yung canvas na tinatawag natin. Canvas tote bag. So, dito sa harap ng canvas tote bag, may nakaprint na A Beautiful Day inspiration, a decade of life is beautiful stories. Itong tote bag, wala siyang kahit anong pangsara. Wala siyang zipper, wala siyang velcro, so it's just really an open tote bag. Late na ako sa tote bag appreciation. <laughs> meron lang akong iilang tote bag. I remember na meron pa nga akong parang denim na tote bag that was from Disney. Anyway, for this one, maayos naman yung print niya. I'm not really particular pagdating sa mga tote bag prints. Basta nababasa at malinaw naman, tsaka maganda yung colors niya, I don't really mind it. Siguro gagamitin ko siya kapag, kunyari, nasa mall ako. Or kunyari, pupunta lang ako para magkape. Tapos wala akong mga important na daladala. yon pwedeng pwede ko to gamitin. Okay, so that is the first inclusion. Next is itong mga... Stationaries from our friends from Wikipedia. Wikipedia is a physical store sa my SM North Edsa. Tama ba? Tapos, um, nandun sa store na yon yung mga libro ng Precious Pages, as well as itong Artemo Concepts. So, Artemo Concept, ang pinaka-binibenta nila ay mga stationaries. And as you can see, naka-plastic pa yan, so bubuksan natin sila. Ulahin natin itong plano ni Lord. <laughs> Nakakatawa yung mga stationaries ng Artemo Concepts. Ay, okay! So, itong plano ni Lord is a planner journal! So, pagbukas natin... Oh! Colored! Wag puro plano. Dasal-dasal din. Wag din puro asa. Gawa-gawa ka as well. <laughs> Uy! Ang taharay! Ang saya ng Artemo Concepts! Application form sa langit in case of emergency. <laughs> ano saya kasi parang, alam mo yung activity journal, ganun siya. <laughs> Ganun yung peg niya sa buhay. Oh my God! I like this! Why? Ah! Oh my God! Okay, wait lang ha. Kasi yung mga ganitong itsura, kailangan ko nito. Ang ganda! Wait! I like this! I like this! <laughs> Talagang planner siya, guys. Meron siya nitong mga per month. Tapos meron siya mga weekly na prompts dito. Ang galing! Meron ka din priorities tab. So, meron kang drinking water tracker. Parang ganon. Uy, tapos meron siyang ganit. Oh my god, dapat pala binuksan ko na tong box na to ng mas maaga. And by the way, undated siya. So, kahit kailan ko pa ito gamitin, okay lang. Oh my gosh, ang ganda! Colored siya all throughout. Ooh, me likey, me likey this. <laughs> Akin to, this is wide. Oh, thank you so much, Artemo Concepts. <laughs> test <Marites> starter pack. Yan, <laughs> yeah, mga matitest dyan. Ito ito eto ang kailangan mo ito ang kailangan mo para mag-function ka sa buhay mo so dito sa front niya nandito yung rollers while distingting at mga pansiga ano yun? Pansiga. Ah, Pansiga! Okay, okay. Lucky Bingo Cards, Facebook page ng barangay. okay, gets ko na to. So, lahat ng icons na to, ito yung starter pack or ito yung usually nating nakikita or identifier ng isang Marites. I understand Marites. Marites means, um, yung mahilig sa tea or drama, yung chika. Mahilig makipagkwentuhan, gano'n. Tapos, pa, normally, para sila mga kapitbahay mo. <laughs> Tapos, nasa lower right, yung mga starter pack icons ng pagiging marites. <laughs> ah, okay. Yung iba dito, grid. Yung iba naman, lined. Yung iba naman, blank. Okay. That's nice. May dots pa nga eh, oh. Okay, so itong notepad na to, it was designed by Chasing Arts Tribe. Ah, okay. <laughs> Ang saya. Nakakatuwa. i yung ko to sa isang marites. <laughs> may nasa likod siya, sabi niya dito, Marites and the City. Ako si Marites. <laughs> so, buksan natin si Marites and the City. Gusto ko lang malaman, saan kaya nila na pagkukuha itong mga ganitong title? <laughs> Alam mo, sobrang appreciate ko ang stationaries ng Artemo Concepts. Kasi ang ganda na nung print, ang ganda pa nung mga slogan whatever nila pinakita ko yung stationaries dun sa kapatid ko. Tapos tawa siya ng tawa. Ang witty kasi. I mean, hence the name, Wikipedia. So, ayan, ito na, yung Balites and the City na journal. Mat finish lang siya, normal lang siya sa cover. Weekly journal para updated, lagi ang chika. May pa pa siya, what? Ano ba yan? May mga goals. Meron siyang about finance. Oy, meron siyang iPhone challenge. Chika checklist. Oh my god, this is so funny. Meron, oh nga, oh my god, meron nga siya mga weekly stuff. Every month, meron siyang parang mga kalokohan na mga um, uh, notes and stuff. <laughs> Hindi ko alam kung paano ko i-explain, pero nakakatawa lang siya. Dito, meron tayo ng month. And dito sa tabi, yung mga listahan mo sa buhay. So, ito yung mga weeklies niya, yung mga four weeklies nyo. And then, meron kang mga extra na prompt dito sa gilid. Anong aabangan next week? <laughs> ampol naman yung spacing na provided nung designer para makakapagsulat ka ng maayos ng mga plano mo nga sa buhay. Tapos, kada end of the month, meron silang mga ganitong parang inspirational ng mga parites. Ayan, meron din silang mga check-up. Second quarter check-ups. <laughs> Ang galing! I like this. Okay, you know what? This is worth 300 pesos. Super. By the way, kung nagtataka ka, bakit hindi ako thorough mag-inspect ngayon? That's because this is just book mail. This is not a quality check. So, ipapakita ko lang talaga sa'yo kung ano yung laman ng box. <laughs> Wait lang, natatawa talaga ako na sa Marites. <laughs> let's get this next batch of books. All right, so let's start with this. Manila Pop. Oh, Manila Papas, I understand, is parang yung sariling version ng Precious Pages for the light novel. So, ito yon And, ah, ang cute nila. <laughs> hey, they're almost the same size as yung ano, sa Genji books. So we have Rose stands Luna Misteriosa. We have Marion Ashley's Heartbreak Girl. And then we also have Heart Ingrid, si X, si Crush, and oh, si Best Friend. Okay, that's interesting. And yes, mukha silang mga manga. <laughs> so, Bago sa akin itong Manila Pop. And I didn't even know that they already launched this. Okay, this is our very first look dito sa Manila Pop. And ganyan siya kaliit. Wait, wait, wait. Iba yung... What? Wait, what? ko bakit bakit siya bakit naisip ng precious pages na for this imprint Manila Pops covers are gonna have this kind of cover na naka-jacket siya tapos yung flaps meron din siyang illustration oh my god Manila Pop I'm looking at you I have my eyes on you. <laughs> so obviously gagawin ko 'to ng separate video niya kasi I'm very interested. So katulad nung kaninang book na nakita natin, this one also has a jacket. Iba ang cover niya kapag wala yung jacket at dito naman sa likod nakalagay yung Manila Pop. Ah! Uh, it is in white paper too. Ah, white paper! Sabi ko nga may problema ako sa mata kaya ayoko ng white paper. Pero we will push through. Pabasahin natin yan. Ito napansin ko ah, iba-iba yung itsura nung art, nung mga covers ng Manila Pop. Yeah, hindi sila standard, hindi standardized yung itsura or yung overall look nitong Manila Pop. I don't know, but for me, parang mas maganda kung pare-pareha sila ng artist. I don't know. So, kanina, nabunot na natin to, pero papakita ko lang, ito yung librong itim nila. Parang weird nun. Ito yung librong itim nila. <laughs> Ito yung librong itim ng Precious Pages. So, this is a separate imprint. And as I understand, nandito yung parang mga horror stories nila. So, syempre, June pa lang ngayon. Babasahin natin lahat ng to. Sa November. <laughs> Pero wait lang ah. Gusto ko lang i-discover kasi. Precious, may napansin ako. Hindi consistent ang inyong spine. but ganon Ah! Parang! Teka. Wala namang pictures dito, di ba? Kasi... <laughs> Okay, ganito kasi yan. um, kung hindi pa masyadong obvious, duwag ako. Ayoko ng mga horror stories. So, I'm pretty sure na kapag binasa natin to sa November, it's gonna be hella funny. Kasi hindi naman talaga ako nagbabasa ng horror eh. And gayon pala parang natatakot na ako buksan. Wait nga. Ayoko kasi na may pictures. Ugh, okay, wala. Feeling ko naman wala lahat silang pictures. Oh my god, okay. So, wala din siyang picture. So, ayan. Hintayin nyo. Nabasahin natin tong apat na libro na to at yung mga stories nila sa November 2024. Alam ko, matagal pa yon Pero ngayon palang kinakamahan na ako. I know that cover. Kahit malabo yung mata ko, familiar ako dun sa cover na yan. As usual, we have Cece. Temptation Island, Series Book 5. Oh! Ooh, you know what? I love it when Precious Pages spoils me. <laughs> Spoil me, Daddy. <laughs> Lalo na kung puro mga CC. <laughs> kasi you know, we love CC in this channel. <laughs> Kakaiba to kasi mas makapal siya dun sa isang CC na book na binigay din sa akin ng Precious Pages. Uh, Martha Cecilia. Wait, I've heard of that author before. Parang isa sa mga Facebook followers ko ang nagbanggit sa akin, itong si Martha Cecilia. Ah, okay. This is the Precious Hearts Romance. Okay, kaya ganito yung cover niya. Uy, kayo pa lang ako nagkaroon ng Precious Hearts Romance. <laughs> sa true lang, ngayon pa lang. Ooh, interesting. Teka, alin dito ang unang book? Is this a series? So, we have Precious Hearts Romance number 3, 4, and 7. Newspaper print ang gamit nilang paper. Okay, okay. Oh my God, it has the familiar newspaper scent. <laughs> so, isa din to sa mga babasahin natin dito sa channel. Okay, uh, teka. Huh? Uy, well, may comics ang Precious Pages? Okay, this is Black Ink. Huh. Oh my god, wait, hang on. Is this what I think it is? Is this BL? <laughs> am I given BL comics? <laughs> Para sa mga ibang viewers ko. <clears throat> Kung hindi nyo alam, I am a BL enthusiast. <laughs> Parte ako ng BL Nation. <laughs> Yung iba sa kanina nanalo sa Aklat Awards. Sa true ba? Nanalo to ng Aklat Awards? Uy, wait, wait nga! Wow, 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 wow! Hindi ko muna to bubuksan. Pero, ayan, ipapakita ko sa inyo yung per cover. Kasi gusto kong gumawa ng separate video for these comics in particular. Kasi first time kong makareceive ng BL na comics. I am pleasantly surprised. Wait, parang, sige, magbubukas tayo ng isa. Ito muna, kasi ang ganda ng no cover niya. My first Filipino BL comic! Oh my God! Oy, oh, precious pages! Erich, eh, thank you so much dito, ha! Hindi ko alam na may ganito dito sa Philippine Suite lang. As you can see, nagmamadali ako. Kasi, I'm so excited to open this up. Oh my god. Ay, ang ganda niya, Dai. Okay, obviously, manipis lang siya kasi comics to, I'm sure. Yeah, it is comics. Ayoko masyado magbigay ng too much information, lalo na since hindi naman kasi to quality check na, ano, na video. Pero, first time ko kasi makareceive talaga ng, ano, BL Comics na Filipino made. So, I'm like, absolutely interested. Teka, This is written by Angie B and illustrated by M. Okay, I'm gonna stop there. I'm gonna stop there. Gagawa natin to na separate video kasi deserve nito magkaroon ng separate video. <laughs> oh, meron tayo children's book. Gusto niyo ba magbasa ako ng children's book? <laughs> These are from Lampara Books. Thank you so much, Lampara Books. Binigyan tayo ni Lampara Books ng 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron tayong 6 na libro from Lampara Books and you know what happens with that? Babasahin natin itong 6 na libro na to and it's gonna be lit! <laughs> Oy, natuwa ako! Meron tayong children's book! Og! Uhog! <laughs> Mamang-esing. Ooh, Mimosa! I mean it this is gonna be lit! <laughs> Ay, mali pala. Ang kwento ni Mimosa. <laughs> The story of Mimosa, okay. ABC Pilipinas. Ooh, okay, ABC tayo! Burnay? Burnay ang batang palayok? O burnay? Dapat ba burnay or burnay? Feeling ko dapat burnay ang batang palayok. Okay, palayok is yung gano'n na bowl tapos yung hinahampas kapag mga party. <laughs> Sorry na, don't judge me. I promise I'm a Filipina. <laughs> Guys, kidding aside, nanalo to ng Palangka Awards. <laughs> I think dapat maging mas seryoso tayo. <laughs> Pabasahin natin to. Gagawa ako ng content para dito sa mga librong to. Uy! <gasps> Uy, si Uhog! Finalist siya sa National Book Awards! Kasama siya sa na-exhibit sa Frankfurter. Oh my God! Seryoso ba? Alright! We see you love para books! And finally, we have... Ay, ba't ayaw ko <laughs> Finally, we have the final books in the box and these are from Life is Beautiful. Tatlo lang sila. Let's see kung ano-ano sila. Hindi ko pa actually ito masyado nakikita. Book number one! <laughs> If you didn't catch my face. <laughs> Ito kasi yan. Um, I have a story to tell about this book. Pwede ko na itong sabihin kasi matagal naman itong nangyari. Nung manuscript pa lang to, pinipitch to or isa to sa mga pinitch sa amin and isa ako sa mga nagvote ng no. No to publishing this doon sa isang imprint na kung saan ako galing. Kaya siya, okay, ganito kasi yan. Walang tea or drama dito sa kwentong to. I'm just gonna say that. It's just being a professional, okay? Okay, ganito kasi yan. Behind the scenes ng ilan sa mga malalaking traditional publishers nyo, there's this thing or a process in publishing that we call Pitch. O sige, scenario. Ikaw si author, ako si literary agent, editor, whatever, na nagtatrabaho doon sa publishing house kung saan mo gusto i-publish yung manuscript mo. Before mag-decide ang publisher na, o sige, isasign ka namin, bibilihin namin yung copyright ng libro mo para ma-publish namin siya as our book. What happens is, bibigyan kami ng documents kung saan nandun yung parang overall summary or gist ng isang story. Tapos merong grupo or team kung saan babasahin nila yung pitch na to at magde-decide sila kung A, ipapublish ba or itutuloy ba ang publish ng manuscript dun sa publisher or B, it's a no-go. Ibig sabihin, ipapasa nila sa ibang publisher yung manuscript or yung pitch na yon para kung since ayaw namin, pwede nilang i-publish. Ganon! So, ganon yung nangyari dito. The God Has Fallen was originally pitched doon sa team ko. And yun nga, isa ako doon sa mga nag-vote ng no. No to publishing this story under that imprint. Kasi, meron kami mga standards ng mga libro na kailangan i-follow. Kasi during that time, kami yung official Wattpad partner. So, apart from the Wattpad standards, meron kami sarili namin standards na sinusunod. And I remember this, ang comment ko about this is parang um during that time din kasi nagkaroon ng mga issues about some publishers publishing more over sexualized book para sa mass market. Siyempre, empleyado lang naman ako nung publishing house na yon, So, I have to uphold the standards. So, tinignan ko yung checklist na pasok ba dito, pasok ba dito, pasok ba dito. O, ito, pasok. Ito, hindi pasok. So, anong nangyari, hindi siya pumasok doon sa standards. And that's why I voted no na i-publish itong libro na to doon sa imprint na yon. Ang alam ko lang is parang na-stuck yung guy, this guy, doon sa isang island tapos he has to have intimate relations with most of the people doon sa island kasi parang they're facing extinction of some sorts basta parang ganun eh hindi ko pa nabasa yung overall na mood talaga nitong story na to kasi like I said pitch lang talaga yung pinakita sa amin so yes kulang ang information na binigay sa amin kaya wala din akong solid na foundation. So, I based my decision on the pitch that was provided. And ngayon, na naging libro na siya under Lib, bababasa na natin ang buo at edited at maayos yung pinitch sa amin. So, yes, I am excited to read this kasi at least now, maiintindihan ko kung ano ba talaga ang meron dito sa kwentong to. Next up, eh... Oh! Wait! Wait! <laughs> Thank you! So much precious pages. <laughs> oh. Okay. Okay. Wait. Wait. Urgh. Alam niyo ba na ang dami niyo nagdi dm sa akin na, Ate Carla, Ate Carla, masain mo yung trapped in a candy. We have the upgraded cover of trapped in a candy. <laughs> so yes, we are also gonna read this. We're gonna read this. Okay, last one. Last one is... Uy. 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 Ooh. Taking a step closer to you, taking a step series one. We know this guy, Josh Gonzalez. Meron siyang stethoscope, so I'm guessing this is medical romance, parang ganun. Something new. Kasi di ba yung isa niyang series, yung ngayon law series. So, ngayon naman, medical series naman siya. Okay, wala nang laman ng ating box. So, ibig sabihin, that's it for this video. Okay, so thank you. Thank you so much, Precious Pages, for this generous, absolutely generous book mail. Thank you so much, Erich, from Precious Pages. Grabe, ang dami niyong pinadala. Alright, yun na muna kasi ang bigat talaga. Hindi ko na kaya. And I'll see you guys do sa mga separate and mga focused videos ng lahat ng libro na ito. Thank you so much and I'll see you guys in the next video. Bye-bye!